sa inyo mga boss. So groundbreaking po tayo ngayon doon sa Aguilar, Pangasinan. So house project po yung mga boss. So punta po tayo kila kila Madam Natasha bago po tayo punta doon. Yung susunod na project nating modular cabinet. So may mga katangunungan po kasi. Okay, so kasama natin si Bado na uli, kaya lang nasa kabila siyang sasakyan nagdadrive. Ayan po siya, nakaputi na sasakyan. Ito yung pupunta natin, kaya lang medyo alanganin na yung oras. Ang dami po kasi inasikaso dun sa bahay. So alas 9 kasi yung usapan namin dun sa mga boss. Dito na lang, Buds. Buds, tine naimet ito'y. So alas 9 kasi yung usapan namin doon sa groundbreaking schedule. So mag alas 9 na. So balikan na lang po natin dito mga boss. Baka medyo matagal-tagal pa kasi yung usapan dito. Nakakaya naman doon sa kliyente natin doon sa Aguilar. So yun po talaga kasi naka-schedule na pupuntahan natin. So parang isisingit ko lang sana yung dito. Kasi tapos na kasi yung usapan namin noon. Ngayon mayroon na naman siyang tanong. So balik na lang po tayo rito. Okay, dito na po tayo sa Barangay Calsib. So late po tayo ng 5 minutes. So alas 9 po yung natin dito, usapan. Okay, saan tayo kaya magpa-park dito? Dito na siguro. Pwede na siguro dito. Tara. Okay. So yan. Hello, good morning, madam. Hello, sir. Hi, sir. Morning. Kadok ba din ulit? Tago man niya? Okay, so okay na mga boss. Na-demolish na. Ano? Morning. Masala? Hanggang sa architect. Alak lang nga di pa. Nagpa-print kami ito ko. Okay. Bado tayo. Ay na, Jay, bato ko ron. Alang. Okay, so ayun, no? Sandali, magpalit muna tayo ng damit. So may uniforme pa tayo. Magpa-print sila architect ng susuotin. Okay, so ayan na mga boss. Naka-uniform na po tayo. Orig Design. Okay, so ayan po yung perspective natin. Makikita ninyo. So ito sa Calsib location, Calsib, Aguilar, Pangasinan. Okay. Amen.
Hey. Makan natin yung lupa. Oh, pati rin si Rico. Dek, suka pa lang. Sabang sa dalan no? Kinakakabilit to ate sir dahil slag na di duwa nga chamber kinakakabel adi may sa naka-slab nakabuhos adi may sa awan ate mo lang. Okay, so pagkatapos ng groundbreaking, so may konting salo-salo rito mga boss. Ayun dami Kuha ka na ng plato. Ay, yung pang Yes. Okay, so ayan, nag-eskwala na po tayo, gumamit po tayo ng ngayon, Pinolik board. Ayan, so ang size na ito, nasa 12 by 8.4. So yung size ng gagawin nating bungalow house. So, teka, bye. Okay.
Bro. Atayo pare. Gambar. Kasi mo ba sa'yo? Pagkatapos niyan, pwede na po tayo maghukay para sa mga kulong puting. So may one din si Architect Oliver dito. So pa yung magbabantay. So tayo uwi na mamaya. Ayan. Okay, so iwan muna natin si Architect Oliver dito para bantayan yung layout natin project. So tayo naman, punta naman tayo sa kabila. So paalam muna tayo. Sige sir, muna kami pa sir, nga mabati ni Architect Oliver. Sige. Oo. Salamat sir. Sige sir. Sir, mabata pa sir. Sige. Oo. Sige sir. Sige, ingat. Okay, so tara. Let's go. So next week po, babalik po tayo riyan para i-update yung project natin. Okay, bumalik po tayo rito sa Kakamilingan project. So wala yata yung may-ari ng bahay. So mag-ano tayo, katok tayo. Okay, so ayan, medyo nainip lang sila na naghintay kasi meron pong mga additional doon sa kabila. So inaasahan nila na magawa sana namin ngayon, kaya lang doon sa kabilang project natin may additional, kaya medyo tumagal po tayo doon. So yan lang po yung concern nila, bakit dito pa namin umpisahan. So bukas paglalagay po tayo rito para mag-umpisa. Bads, yung ano mo? Kwarta. Okay, tara. Anak Marawi. Okay, so dito po tayo sa Marawi project mga boss. So pasyalan po natin yung project dito. So pinabago ko yung haspe kasi hindi ko nagustuhan. Hindi ko nagustuhan yung haspe niya. So babaguhin po natin ngayon. Kaya pinapinturan ko ulit. Ayan o. So yung last na punta tayo rito, may haspe na yan. So pinapalitan po natin. One hour later. Okay, tara na mga boss. So pinasyalan naman na natin ito kahapon. So wala pa naman ang update. So nagmamasilya pa lang po sila sa mga wall. So yung mga crack, yun po yung unang ginagawa nila bago sila mag-skim coat. Yung mga crack po na asikasin nila. So tara na, uwi na po tayo mga boss. Okay, dito na po tayo sa bahay mga boss. Okay, tapos na itong mga basura. Pag-arnos mo ito. Manang mo? Hi. Hello. What's up? Hi! Ayan din Papa. Love you. Ako! Ha? Nag-play ako. Okay. I love you. Love you. Anong jail? Anong jail? Oh, sige ka ba? Anong jail? Anong jail? Oh, no. Hindi jail. Okay, so diyan ko muna tatapusin yung simple vlog for today po natin mga boss. So kita-kita po tayo bukas. So bago po tayo magtapos mga boss, mag-shoutout po na tayo. So ayan, shoutout kay Masaoy Dante, ayan. Kay Mark Bereso, kay Seth Pineda, ayan, kay Katz Tagle, kay Melba Saklife, ayan mga boss. Kay Valerie NM, kay Kenneth Tolentino, kay Sweet November, shout out po. Kay Raylan Mendoza, kay Alex Plopino,
Ayan po mga boss. Kay Joker Pistol Vlog. Siyempre kay paring Rene Nagit. Kay Gilbert B. Ayan mga boss. Sino pa ba yung mga ibang isa-shoutout natin dito? Princess Head Jara. Kasar. I got the fish. Siyempre kay Sir Dominador Brinyas, yung kliyente po natin sa Umingkang Pangasinan. Okay, so yan po yung mga shoutout natin mga boss. So kita po ulit tayo sa susunod na vlog natin bukas. Ingat po tayo lagi at God bless.